Naway ang kapayapaan ay mapasenyo. Ako po si Joel C. Ferrer. Sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng night reader sa inyong Chrome browser na magbibigay ng protection sa inyong mga mata. Katulad ng nakikita ninyo, yung Chrome browser ko is nasa dark mode. Bago natin simulan ang video tutorial, kung bago ka pa lang sa channel ko, hit mo naman tong subscribe button, pati itong bell icon, para hindi ka mahuli kapag meron tayong bagong update tutorial. Okay, ito yung default setting ng Chrome browser, no? Ang kailangan natin una is kailangan natin mag-sign in, no? Itong icon na to. So parang ganito lang. So pag na-click mo yan, may lalabas na sign in tab kung saan ka magsa-sign in gamit yung email address mo, kahit anong klaseng email address but in my case is Gmail yung ginamit ko, no? Bakit kailangan natin mag-sign in? Para ma-activate natin itong extensions ng Chrome browser natin, kung saan isi-set up natin night reader. So dito, click ko lang itong icon na to para makapag-sign in ako. Yan. Meron na akong account, dalawang account ko, pipili mo ako dito. Okay? So ito po yung account ko. So check natin kung okay na ba yung extensions. Yan, okay na. So click lang natin yan. Teka lang. Kailangan din pala isang requirements is connected tayo sa internet. Yan, connected na tayo. Click mo to, then more tools, extensions. Pag nandito na tayo, punta tayo dun sa main menu. Hanapin natin yung Open Chrome Web Store. Click mo lang. Tapos, mapupunta tayo dito sa page na ito. Then, search natin dito, Dark Mode Night Reader. Ayan. So, madaming result dito. Pero yung recommend ko sa inyo, ito yung gamitin natin. Kasi ito yung effective at madaling gamitin. Tapos kapag may encounter natin ito, so reload mo lang para mag-refresh. Then subukan natin ulit. Yan. Kapag okay na, click natin yan. Yan. Pag lumabas na yun, ibig sabihin okay na. Okay, try natin sa Google. Ayun, naka-dark mode na po siya. Na-activate na po natin yung night reader. Okay, dito is pwede din natin i-optimize yung dark mode niya. Dito sa icon, click mo lang tong icon na. Click natin. Yun, kung napansin niyo, lalo siyang naging dark mode. So, click natin ulit. Yun, medyo naka-dark mode, no? So, click natin ulit para bumalik dun sa dati. Yan, kung saan masakit sa mata. Click lang natin yung number 1 kasi yun yung tamang-tamang. Meron pa rin problema dito, no? Itong sa taas kasi bright pa rin siya, no? Pwede din natin yan i-dark mode. Balik lang tayo dun sa Chrome Web Store. Hanapin mo yung Themes. Ayan. Click mo lang. Then, mag-search ka lang dito. Kahit ano dyan, pwede mong subukan. Pero yung ipapakita ko sa inyo ito, dark space. Para maging dark mode siya. Okay. Then, add lang natin to Chrome. Add to Chrome. Then, makikita mo dito sa left corner ng Chrome browser mo, nagda-download siya. Ayun, adding to Chrome. Hintayin lang natin, saglit lang yan. Hintay lang. Ayun,
Ayun, okay na dark mode na rin. Ayun, nag-dark mode na rin yung themes na. Kung i-disable yung night reader, balik ka lang dun sa extensions. Ayan. So, click mo lang yan para ma-disable siya. Kung napapansin mo, nawawala yung icon sa taas kapag naka-disable. Yan. So, pwede mo din i-remove. Paano kung yung themes, punta ka lang sa settings. Kung gusto mong tanggalin yung themes, punta ka sa settings. Then, hanapin mo yung appearance. Then, themes. Click mo tong reset to default para bumalik sa dati. Okay, kung nagustuhan nyo po yung tutorial na to, hit nyo naman yung like button, then don't forget to subscribe. Then share nyo naman sa iba para makinabang din po sila. Thank you.